May bata ka na. May bata ka na. Waray, may panganikol. May panganikol. So, kumusta mga cancer? So, ano makita ko niya sa channel ta, na ilad na to, arang bumay pakinabang inidoy, pero sana mag-subscribe pa rin kayo. So, kunya na, napansin nyo yung kopya de. Batang pasaway. Ginamit ko lang kopya ni para de mag, sa green screen maglataw ta, minsan nag-green ang payong pero may bulaw. Ang unyan, magkakaigwa kita ning review sa video ni Satoya man na YouTuber na nangaran ay Boss Karepa. So ang i-review to niya na video itong video niya Tio. So mamaya ng intro. sige punan tara sige. Pinagbigyan naman kita ning sige punan tara ta pinagbigyan naman kita ning YouTube na tops eh. Okay. Oh, Con! Kamusta? Wala nagulaw nga na maganoy. Ay, siyempre, ay, sultiro na kita. Pari nagulaw na ang pamangking ko ay. Kastahin na! Talat. Hindi kita sa parteng. Pero yung mga tutod ba mga tito kaya to di mga aki pa lang kita kaya tutod ng mga tiyon ta kaya to di na mahayo pa lang sendang mga tapos ano kastay na tapos kita wag ito mga ototo baga siyempre mga aki mga ototo arama na sa mga aki kaya to do ito takong piso tapos ala kastahan naman ang gadang sendang kamulmog na yan. Dahil ka ito sumapalaan. Marami doon mga lalaki makakarap ka na palaan. Dilong ko na. Sige, palagos. Nakita kayo nakastay. Dali na, makainig pa. Nakulay. Kuninina. Nakulang nga na magano. Dito ka na pa rin nabis to ay. Papatawan, liman naman daw kung nakula na. Buray na, siyang kula na. Di na kita kayan. Bako namin akong aki. Yotik sabi ko. May bata ka na. May bata ka na. Ibaga mga angkol, tutod. May bata ka na. Muna ito, bata ka na. May pa. Nicole, mayo pa. Anong luya man kita ay. Mag-araw ka ni kay angkol, tulo-tulo ang baye. Malupit ka talaga, Kolay. Uy, huwag ko pati akong pasabat sa imo, Kolo niyo. Oh, may pasabat ka sa ko. Ay, mulay matindi talaga yun yung pamangking ko. Pwede daw. Oh, sapatos. Mulay. Lupitan ka talaga na eh. Siyempre, ikaw pa. Dito ka man malilingawan. Sulutong ko tulo sa inyo na sa pistahan. Ayo. Malupit. Okay. Pag sa to ba mga tito kaya mga kapinsanan ta pag may mga bagong bado, may bagong sapatos, masabihan. Ngayon. Stop! Sabi mo nga suluton ka. Mga pistahan ka. Suluton mo mga pariliya. Yo, tuntun mo mga tito ka na bumbalin mo. Tudong baili tapos di ba ang bado parak 8. Basta sapatos maurag, diba? Joke lang. Pero morog talaga mga tito. Pinakasig sa gabos. Pero malayo mga pagyawat sa bailian. Nice. Stop! Sabi ko na stop! Yun na sa pistahan. Ayo. Malupit no na. Ano sa tuya ko, napahapit ka baga. Nakigdi ako no, nagbakal baga akong bagong cellphone, touchscreen. Ayo, pwede ka. Touchscreen. Tapos sinuno mo, si pinsan mo. Nagibuhan akong Facebook. Kundi, dahil ko alam kung paano bagay ning laga ning picture duman sa inutan. Ano na mga tiyo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kastahin na! Ano bagay ning laga ning picture duman sa inutan? Ito bang picture sa inutan? Profile picture. Ayo, itong profile. Oh, dahil ko aram kung paano. Totoo ka to. Ayo, akin na. Yuson ko. Oh, kastahin. Kastahin. Ay, kapag picture digdi. Ayun nga ni, taramin nga ni kung totoo kayo mga toro touchscreen naan. Ay, ang picture, picture ito ka. Talat. Ibaga, pinakamorog nga ng tiyo, babaling cellphone. Tapos, dito tauhon, lali sa Facebook, may mga chat sa senda, Noy, alam mo, may nakachat akong taga-ibang bansa. Tapos, inad friend, ako ni tiya mo. Lain kanso. Kuyan, ang selfie ho, Stop! Tapos, din ko caption. Tapos, syempre, mahilig like. Koyit.
picture eh. Bruh. Ismail ka man nga, Nicole. Luwas ang ipon. Iyon na, ano, basta. Okay. Yung. Oh, dali nga. Pwede na yan. Oh, sing daw. Ako pa mamaanan kan. Yes, Tito Starter yun Pack, talaga, maganda Salming, daw. Butog Iba. Tulak. Iyo, pwede na yan. Taiwan. May mga karkachat pati akong babae digdi, mga taga-ibang bansa. Iyo. Ano to, nawara. Oh, may nakapod ka, lahat. May nakapod ka. Ha, sweet ko. Simbagi na. Oh, Manay, ika pala niyan. Oh, Wala. Oh, hela. oh yan, ako digdi ka, Brian. yeah. Naabot pa sinabagay niyo. Ibaga, mga tito ta. Puro so ibaga. Mga kunday ka no, mga orag town sa Facebook. Ala, masabi nga yan, no? Nga, Noy, sumapos ka, nagpropose ka, man nga, pil mo naman sa post mo. Makomment naman na ano ko ngayon, no, isim nga nagkwent sa imo. Kasabog kaya minsan tiga-unfriend ko mga tito ko. Ayun na nga yan, no? Sige, comment. Tas, mahilig mag-like. Lain na maray. Di ba kita sa... Kastay na. At, ito kay part na kastay na. Ito talaga, ito na kay mga tito talaga. Arkan, no? Pag kinastahan mo nga, tawag kang piso, tapos kayan, minsan igwa kang pinsan. Papaiwalon ka mo kayan. Sige, inot, makakaputin talinga, tawag kang piso. Bibigyan ka ta ng 3,000! Kung si inot magpailing ning, ninda, ning, putot. Ni putot. Tawa ng piso. Tapos, palaad. Pero, siyempre, ang pinakamorga ito sa mga tito talaga, tapag burat, agadan mo ning sanggatos, ang iba nagtatawa, ang iba, indasa na. Yun na nga to. So, yan, dito po nagtatapos. So, yan, salamat sa ating YouTuber. So, subscribe para sa iya to subscribe man. So, more views, God bless po. Sana po, alright, idol mi ka. So, tigihiling mi po ang mga video mo ni mga barkada mi, and sana nagustuhan itong video nyo. So, thank you. Subscribe. Out. Sabi ko na stop.